Okay, good morning mga kapalpak. Ngayon yung gagawa natin ng paraan at aayusin natin do it yourself is itong water thermos ng aking tiyahin. Bali nasabi niya sa akin kagabi na gusto na niya itong itapon kasi dati daw pag nilalagyan ng mainit na tubig matagal daw ang bago lumamig yung laman sa loob. So ngayon try natin gawa ng paraan kung mapapamintain pa rin natin yung init ng tubig. Okay. Una napansin ko siguro ginalaw nila yung ito sa loob. Kaya kung mapapansin nyo, ano siya, parang kumakalog. Nung chinek ko, may siwang. So, tinignan ko yung likod ngayon. Actually, ito kasi, ito yung parang maghihigpit sa kanya eh. So, siguro nung chinek, hindi na naibalik. So, ngayon, pag hinigpitan mo, magiging ano na siya dito, yung fit na. Wala nang kalog. Hindi nakakalog yung loob. Pero, hindi yun ang problem. Possible problem nito is nandito sa ilalim. So, kaya ang titingnan natin kung paano natin magagawa ng paraan at kung gagana. Pero ang gagamitin natin dito is unang-una sealant. Tingnan natin kung saan natin ito gagamitin, pero mamaya malalaman natin. So ang gawin natin, tanggalin muna natin itong cover. Ito, tingnan natin buksan natin yung likod. At least mahigpit na naman to hindi natin gagalawin. Buksan muna natin. Okay, ito yung likod niya. Actually natatanggal naman to kasi yan. Okay, so tingnan natin. Ito, baka may butas. So far parang wala namang butas. Ayan. Tingnan natin. Ito katulad nito. Tingnan natin din to. Tingnan ko mabuti Ayun. Meron siyang, nakikita nyo, meron siyang butas. Supposed to be dapat wala siyang butas para yung init hindi lumabas yung moisture sa loob, yung pagitan nitong glass na to. Ito kasi actually yung hindi magkadikit yung sa loob at saka sa labas. Ito'y parang merong pagitan sa magkabila para ma-maintain natin yung init. So madali lang gagawin natin dito. Lagyan lang natin ng sealant yung kaninang pinakita ko. Ayan. Pero dandahan lang kayo kasi baka mamaya mabasag. Bibili na talaga kayo ng bago niyan. So itong sealant na to, may pinagamitan na ako dito. Ito naman basta malagyan mo lang yung plastic sa loob. Pwede pa ulit gamitin yan, medyo magtatagal pa rin yan ilang buwan. Maninigas lang yung nasa ibabaw, pero meron pa rin yung malambot sa loob na yun yung gagamitin natin. Try natin pisilin kung ano yung sealant aangat. Pag hindi umangat, tanggalin natin. Yan, try natin tanggalin. Pero pag natanggal siya, yun ang malambot na sealant ang lalabas. Gamit tayo ng pwede masusi. Ayun. Hindi patanggal na siya. Okay. Kaya mapapansin nyo, buo na siya Pero yan, sinasabi ko nga sa inyo, may part lang yan na matigas. Pero yung nasa loob niya, katulad nito ano na yan? Yan na yung pwede natin gamitin. Try natin lagyan ng madami. Tapos hintayin natin tumigas. Try lang natin, malay mo naman ito pala yung magiging solusyon. Walang masama, kaysa naman itapon agad natin, bibili ulit tayo ng bago. So magagastusan pa tayo. At
Tapos kung ito naman gagana, malaking tulong din ang magagawa. Okay, hintayin na lang natin tong hintayin na lang natin tumigas para matesting natin. Sige, balikan ko kayo ha. Okay, mga kapalpak. Bali, napatigas na natin yung silicone. Dinagdagan ko lang kanina. So, napatigas na natin. So, okay na yan. Hintayin na lang natin kung gagana na ba siya. Kung palpak ba ang pagkakagawa ko. Or successful. So, pwede na natin siyang ibalik. Okay, kunin mo lang ulit ito. Oops. Hulog. Lagay natin. Okay, madali lang yan. Pag hindi na nagalaw, ibig sabihin secured na siya dun sa dulo. Okay? Ayan. Tapos, lagay na natin to. Okay, higpitan natin. Double check nyo. Kung gumagalaw pa to, higpitan pa natin dito. Ayan. Pero kung hindi na siya gumagalaw, ibig sabihin, okay na yan. So, ayan. Ayos na siya. Bibigay ko na siya sa akin tiyahin. Para ma-testing na niya at hindi na siya bumili. Okay, sa susunod na lang ulit mga kapalpak ha. Good morning.